Tingkon. Pero ang hindi ko apat.
Minsan.
Ngayon nga lang, mati ko pa.
line. She does the way.
daw. Ayun, okay.
Ito, ito,
Bupal. Ayos. Ito, kanda kami. Naman mga yung different. Mental.
Kanina, pag lang. Okay? Kita ka. Tuwan na yan.
nagaganda.
Yung nabibigyan ako sa yung kagatan.
para
Hmm. Hiling kain.
Ah, yan ako.
Ay, di ba? Oo. Kasi yung mga tao. Ayun na.
Pasok niya. Wala.
Kaya. Bumukod. Ito.
Apa yang dulu kan?
Naghatid po. Ha? Kaya bumay nga. Ay. Okay na.
Hello, may pa mo. Sumali pa yung ispa. Sabi, doon tayo. Ang lain mong bibay. Ano to na? Ano na si? Bila ko mangya ko na. Dito. Lugar dito. Mali ba? Bukas ko. Dapat juga. Ay pa. Uniyo. Pinakapagawa. Mana? Si ano lang mo? Lagay bung. Alam mo.
ako. Hindi din na may. Ito. Ayun natin ako. Diba?
konti. Digpid ito. Okay. Tumun. Sira. Record ba? Natawa na. Rainbow, di. Nung wala yan. Ako yung witty. 100 J. 98 ang kilo. KG. Pero pag yan sa akong matali. So, kapag ko mo. I will go. Pagka na bagat, napapasayan. Naman na yun. Anong drama ba? Ako ay na. Yung Hey!
Iyo, ako ba ko DJ?